Yo, what's up guys? This is Mike from Running Gears Manila and flex lang natin yung mga items natin ng mga Chicago Bulls na mga items sa merch. Meron tayong Just Don na Chicago Bulls na shorts. So yan, available pa tayo dito sa red. Ayan yung harap niya, Just Don, na nakalagay. So embroidered yan and available din tayo sa white. So yan yung mga shorts natin. Plus meron tayong mga Chicago or Jordan na jersey. Ayan, flex ko lang. So, comment lang kayo, mag-send message para ma-assist kayo ng mga seller namin. So, ito yung Air Jordan natin na red, ito yung white, and black. So, meron din tayo nitong black na Jordan na sublimation. Ayan, buong buo. So, click. Yan, check mo lang yan. Check mo lang. So, meron tayong black, ang black, red, and white. So, nag-iiba yung likod niya. So, ito naman yung ating red. Mga bestseller namin yan, pati itong shorts. So, comment, send message para maka-order na kayo. Ayan. Patches yan. Cash on delivery tayo in Luzon, Visayas, Mindanao. So, make sure na mag-comment na kayo, mag-send message. Again, this is Mike from Running Gears Manila.